Hi everyone! Hello! I hope you are okay. So my name is Mrs. Beverly Suarez. You can call me Ma'am Bev. And ang video lessons na ito ay mapapanood nyo sa aking channel sa YouTube kung saan magkakaroon tayo ng different video lessons na ilalagay ko sa isang playlist para madali nyo pong mapanood. Ang nilalaman ng mga videos na to ay ang lesson natin sa bawat araw. Okay? So, let's start learning! Hello! So, welcome back mga anak sa ating first lesson for the first quarter, I rather second quarter. Yes, tapos na po ang first quarter at second quarter na tayo. Okay, so happy birthday syempre. Ayan, birthday cake tayo sa mga may birthdays ng January. Okay, so nandito ngayon sa harap niyo yung WHLP for this week. Ang kailangan nyo i-accomplish ay ang mga ito. Module 1 ng second quarter for CSS, yung what I know na checklist, and then naaralin ninyo ang what I need to know and what is it. Magiging 2 weeks lesson natin to. Okay? 2 weeks natin itatackle itong lesson na to. And then, sasagutan nyo yung what I can do. And lastly, the assessment. That is for the whole 2 weeks. Pero for this week only, ang sasagutan nyo lang ay what I know at what I can do. Okay? So, bago tayo magsimula sa actual lesson, tingnan natin yung bagong itsura ng outputs natin. Kasi po, dito sa outputs na Excel file, kung makikita nyo, na may labels na yan ng first, saka second. So, dito na kayo titingin sa second. Okay? Iwanan natin ng first quarter. Second quarter na po tayo. So, ayan. Mga bago na po yan. Okay? Bagong record na tayo. Alright. Now, let's proceed na sa topic talaga. By the way, dito pala sa ating, nasan ba ang ating, ito, ang ating Google Classroom. Gamitin ko lang yung section na to. Mapapansin nyo rin sa Google Classroom, meron tayong topic na second quarter, tapos yung module 1. Yan na ang start ng second quarter. And then, sa baba, may first quarter yan. Ibig sabihin, kapag nakita niyo yung first quarter, pababa, yan ay yung mga lumang topics na natin ng first quarter. Okay? Kaya, ang titingnan nyo dyan ay dapat nasa second quarter kayo, lahat ng topics pababa niya, second quarter na po yun. At ito ang ating first topic for second quarter, which is the module 1, install network cables. Nandito rin po ang soft copy ng inyong modules. Okay, provide na natin dyan. Tapos meron na rin Google Forms para sa what I know. Google Forms, wala pa itong Google Forms. Ano lang to? Turn in button ng what I know at Google Form ng what I can do. Yung Google Form ng assessment, for the next week pa po iyan. Okay? Now, tingnan na natin yung actual na lesson for today. Ito po ang module CSS10, second quarter, module 1, install network cables. Okay, dito po sa install network cables, okay. Paano ba to? Wait, let's see. Naka-ano ba ako? Naka-draw? Ay, okay. Chumorba lang siya. Okay, so ayan. So, network cables, ayan. What I need to know. Basically, ang module na to ay about sa mga history ng network cables and kung paano nga ba ginagawa ang patch cable, which is the very sikat na UTP cable. Yung nilalagyan yung RJ45. Okay, syempre, may mga objectives tayo. Unang-una is yung OHS. Ano nga ba yung mga safety procedures, hindi lang sa pag-cabling, kundi sa pag-configure ng computer systems and networks. And makikita nyo na dito yung mga common cable types. Okay, ililist nyo yan, describe how UTP cables are made, explain how UTP cables are used in the Ethernet network, and demonstrate the ability through the exercises, okay, kung paano mag-make ng working patch cable. And most especially name the two wiring standards used for wired Ethernet networks. Okay, diretso na tayo dito sa lesson 1, sa what I know. Dito sa what I know, ito na yung skills test. Okay, there are no right or wrong answers dito kasi i-assess nyo lang yung skills ninyo. So, ito po siya. Ito yung paborito nyong sagutan na puro check-check lang. Okay, check-check-check lang tayo. Puro ganun-ganun lang po. Okay, halimbawa, yan, sa number 1, ano yung tingin mo sa sarili mo? Alam mo ba yung straight through cable? Okay, so on and so forth. Ayan yung mga answers dyan, not much, a little, a lot. Okay, depende po sa inyo yan. Okay, wala pong wrong or right answers. Up to number 10 po siya.
what I know. So, sa mga modulars, pwede nyong isulat sa notebook, picturean, isend sa akin. I-PM po, okay? PM po, para mas madali ang checking. Sa mga online learners, isulat nyo sa notebook or sa papel, picturean, then i-attach nyo dun sa turn-in button sa ating Google Classroom, okay? So, that's the first activity. Yan yung first one, yung what I know. Okay. Now, ito na yung aaralin natin, yung what is it, saka what I need to know. Ang isang computer technician, dapat alam niya lahat ng components ng computer systems at alam niya yung different types of cables na ginagamit sa networking. Okay? So, kayo bilang CSS students, dapat ma-describe nyo kung paano ginagawa ang UTP cables at ma-explain nyo kung paano siya ginagamit sa Ethernet networks. Okay? Especially, marami kayong terminologies na malalaman dito. I believe alam nyo na yun. Even nung pa, last year pa, kasi naturo naman na yan. So, ayan, diretso na tayo sa what I need to know. Dito naman, ito na yung OHS. Okay, tandaan natin, ang Occupational Health and Safety. Sa lahat ng gawain yan, to prevent accidents, injury, okay? So, yung mga bagong employees, ino-orient mo na sila about sa OHS. Okay, kailangan talagang fina-follow yan. Kasi for safety purposes din. So, bilang isang aspiring computer technician, ikaw dapat cautious ka sa lahat ng potential harm na mangyayari sa workplace mo. Dapat ifa-follow mo lahat ng proper computer equipment handling. Siyempre, failure to obey, pag di mo finalo yun, may lead to unang-una fines or criminal convictions kasi may posibleng madamage na facilities or properties. Madamage sa property owner claims. Ayan. Even records, injury, or death. Kaya syempre, ang safe space ay dapat, for work, ang safe workspace, ay dapat tidy. Alam niyo yan, malinis yan, structured, well-lit. Ayan, kung magdi-dispose ka ng mga dangerous components, kailangan may recycling bin. Okay, be sure to obey the laws ng disposal ng mga ganun dangerous bionic mga bagay-bagay. Okay, that is for your own safety. Now, let's go to the general safety guidelines. Dito naman, ito, general na to sa mga computer technicians, no? To prevent cuts, burns, electrical shock, or damage to the equipment, ito yung mga guidelines. Remove lahat ng jewelry, watch, na meron ka sa katawan, and keep the clothing tight. Next, switch off syempre, or unplug the equipment before opening it, di ba? Matik naman yan. Cover the rough edges na matutulis with the masking tape. Never open a power supply or monitor. Don't touch yung mga hot plates o kaya mga things na apart nung bagay na high voltage. Alamin nyo kung nasa ng fire extinguisher kung saan nakalagay para if ever magkaroon ng fire, alam nyo agad kung saan kukunin and learn how to use it. Know kung nasaan ang first aid kit. Okay? Kaya kailangan hindi magulo ang office para alam talaga kung nasaan. Then, syempre, bawal ang food and drink sa workspace. Matik naman na yan. Keep the office tidy and clutter-free. Pag magbubuhat ka ng mga large items, dapat proper ang posture mo para ma-prevent ang back injury. Lalo na tayong mga technicians ay madalas tayo nagbubuhat talaga. More on buhat talaga, no? So, ayan, general safety guidelines. Next naman ay yung fire safety guidelines. Ito naman kapag may sunog, okay? So, nangyayari din yan na may nasusunog talaga kapag hindi pinapatay ang computer or hindi na-unplug ang mga devices. Nagkukos ng fire or even electric shock. Okay? Ang fire delikado kasi mabilis siyang kumalat at pag nasunog talaga ang lahat ng kagamitan mo, naku kawawa kasi ubos lahat. Sabi nga ng matatanda, mas maigi pang manakawan kaysa masunugan, di ba? So, ayan. When dealing with computer parts, kailangan ikaw na mismo alamin mo kung paano ka magre-react if ever magkaroon ng fire accident. Okay? Ilagay mo na yung sarili mo na paano kung magkaroon ng sunog, anong dapat kong gawin. Okay? Para alam mo na siya, no? Hindi ka na matataranta. Okay? Ito naman yung safety procedures niya. Have a planned fire escape route before beginning any work. Kapag nagpunta ka na sa service area, sa suservicean mo, alamin mo na saan ang pinto, saan dadaan, kung saan ka pwede tumalo ng bintana. Okay? So, ganyan. Never fight fire that is out of control. Yung sobrang laki. Get out of the building quickly in case of an out of control fire. Contact emergency services immediately. Okay? Yung fire brigade.
Ayan. Okay. Now, dito na tayo sa mismong networking cables. May mga definition of terms tayo dito. Unang-una, networking cables, syempre, yan yung ginagamit para makonek ang network device, papunta sa computer, makapag-share ka ng printers, etc. Okay, ito yung mga types ng networking cables. Ang unang-una ay coaxial cables. Ginagamit to sa TV. Okay? Yan, sa mga TV. Lumang klase siya ng network cables before. Kasi yun yung uso. Di ko din naabutan. Okay? Ayan. Ang transfer niya ay through EM wave, electromagnetic wave. Ang, maybe, gulat ako, maybe. Okay. Ang twisted pair cabling naman, ito naman ay another form of wiring na twisted, kagaya ng mga nakikita nyo na UTP cable, mga ganyan. So, twisted siya, tapos pairs of wires sila na ginagamit sa mga home or corporate networks. Okay? Ang third ay yung optical fiber cable. Ito na yung mga nauuso ng mga fiber, converge, dito. Iniintay kong dumating ang dito eh. Okay. So, yan. Consists of center glass. Yun yung center niya surrounded by different layers of protective material. Kaya siya mahal. Okay, it's more expensive than copper. Okay? So, ayan. And higher ang bandwidth niya and can cover longer distances. Okay. O nga pala ito, may two major types of optical fibers. Meron tayong pang multi-mode at saka single mode fiber. By the way, para malaman kung single mode or multi-mode ang fiber mo, let's see the picture. Single mode fiber optic cable versus multi-mode. Ah, ito po siya. Tingnan natin ang teka, mas magandang representation niya. Okay? Single mode, ayan, single lang ang kanyang, yan, single lang kanyang wiring. Yun po yun. Pag multi-mode, ano po siya? Ayan o, dalawahan. Okay, dalawahan ng wirings. Pwedeng magkahiwalay or pwedeng magkadugtong. Yung common na ginagamit sa mga converge, mga PLDT na fiber cables ay mga single mode po. Yes, single mode po siya. Okay, now let's go back dito na. So what is it? Ito yung mga common network cable types. Matching type to. Okay. Coaxial cable, alin kaya dito sa pictures na to ang coaxial cable? Ito po actually ay ito. Yan ang coaxial cable. Okay? Nabalatan lang to. Okay? Pero may ano yan, may terminator yan. Yung metal. Eh, makikita niyo yan sa mga TV Plus nyo. Kaya kung may mga cable kayo sa bahay, mga Sky Signal cable. Ganyan. Tapos, syempre gamit tayo ng ibang kulay. Unshielded twisted pair, ito po yan. O, yan yung mga binibili nyo nun na UTP cable. Untwisted. Okay. I mean, unshielded twisted pair. Okay, and then, syempre, ibahin natin ang kulay ng fiber optic. Ito naman siya. Yan naman ang fiber optic. Kung papansin nyo, ito yung kanyang glass, yung center niya. Tapos, ang dami niyang components sa paligid-ligid, kaya siya mahal. Okay, pero mas mabilis ang pasok ng ano dyan, travel ng data. Okay, now, tingnan na natin yung mga history. Okay, history na po tayo. Palit lang ako ng color ng pen. Ang pinakamatanda, syempre, coaxial cable. 1970s pa yan. Napalitan na yan ngayon ng mga twisted pair at fiber. Okay, copper din yan. Copper din yung sa strand niya. Protected by PVC or Teflon. Ayan, okay. Okay, now, let's go dun sa mga types niya. Meron tayong tinatawag na RG6. Ito ay mga from pinakamakakapal na ang hirap i-bend to medyo bendable na, flexible I mean. So ito 18 AWG conducting copper, ganyan siya, sobrang kapal niya, not flexible, 75 ohms. Delivering cable, TV, and internet service over long distances residential areas. Not used for LANs kasi hindi mo naman yan makakabit sa network interface card ng computer or laptop mo. Okay? So yan, sa TV lang siya. Okay, then may we have RG8. This is 10 AWG conducting copper, 50 ohms, vertic and inconvenient. Wow. Okay.
Throughput up to 10 Mbps lang. Okay, the first baseband Ethernet data works. Ito na po ang itsura niya. Okay. Then we also have the RG58, 24 AWG conducting copper, 50 ohms. Quite flexible, carry na rin. Ayan, medyo nakikita nyo na, no? Yan yung metal object na kinakabit sa TV eh. Yan, yung part na yan. Okay, popular in 80s and 90s, pero wala na yan ngayon eh. Yung mga lumang bahay siguro may ganyan. Kaya ito, RG59, 20 to 22 AWG, 75 ohms, 10 Mbps. Okay. Video signals magsasend siya pero short distances lang, less inexpensive, but suffers from attenuation. Mabagal siya. Okay, ang bilis ng data loss. Ayan po. Okay, paano siya na-terminate? Ito na. Ang terminator na tinatawag is, halimbawa, pag UTP, RG45, yun ang pan-terminate niya. Okay, sa mga coaxial, ito mga terminator niya, F connector at saka BNC. Okay, si F connector, solid metal core yan, suitable for cables with solid metal core. Becomes the pin in the center of the connector. Use RG6. Okay, mounted by cable crimping, both male and female. Ayan po. Yung mga nakikita kong ganito na mukha siyang pa-pentagon, mga luma na to eh. May ganyan sa ano eh, sa cable ano talaga ng TV. Antenna actually, sa mga antenna. Parang ganyan yun eh, coaxial yun. Okay, so ayan. Ang BNC connector naman, ganito naman ang itsura niya. Okay, there's quite difference. BNC, bayonet nil concealman. It uses its own conducting pin, not core of the cable, like F-types 1. Pero may male and female pa rin to. Commonly used N59 cable. Yeah, this is the male, this is the female. Wag kayong magtawanan na, pero matatanda, ang male at female, lagi yan sa mga kable. Okay, it's common. Don't make, fuss out of it. Like, wow, may ibang term. Okay, hindi ganun. Pag may pin talaga siya, male talaga yon. Okay, tapos ito, pag may hole, female yan. Okay, so, ayun, it comes together. Okay. And then, ito, BNC connector, continued. Ito pa yung ibang itsura nila. Mga ganyan. Okay, parang wala ka ng nut dito. Unlike nung nut dun sa dito sa nauna sa F connector. Okay. Now, let's proceed to TIA, EIA, twisted pair categories. Ito yung mga UTP, unshielded, twisted sila. Yan, it comes in pairs, 1, 2, 3, 4, covered with insulating sheet. Okay. May color-coded yung wirings niyan, lalo na pag gumawa ka ng patch cable. And then, wires are twisted para ganun kasi talaga siya. Kasi it measures, yung numbers of twist niya sa meter ng wires doon sa loob, measures the resistance to crosstalk. So, para hindi daw yan mag-data loss. Okay, kasi kung tutuusin, ang mga UTP ay sobrang katagalan ng panahon, okay pa siya. Okay, mabaha siya, mayupi siya, okay pa siya. Okay, so mga ganun. Okay. Copper, syempre, ang loob niyan. And, meron kang categories ha. Ang categories niyan ay T568A at saka T568B. Yan yung two wire categories ng Ethernet cables. So, ang mga types nila ay Cat5, Cat6, Cat7. Ayan. Cat7 sa mga modern LANs na to, mahal. Okay, comes in two types, shielded and unshielded. Okay, ang shielded may aluminum foil. Okay, metallic shielding, ayan, meron siya. Protective, effect niya yan. Para less noise, better quality. Okay, ang unshielded naman or UTP, no shielding. Okay, plastic sheet lang ang meron sa kanya. Less expensive, widely used on computer networks. Okay, ang sikat na Cat5e. Okay, Cat5e yung ginagamit pa rin na very common. Runs ng 90 meters. Okay, na haba. Wow. Okay, 1,000 Mbps data capacity. Okay. Ang insulations niya, ang structural insulations niya ay through PVC or plenum. And then, syempre, terminated by RJ45. Yung RJ45 connector. Okay, anong mas okay? STP or UTP? Well, kung may budget ka, STP. Okay, it's less common at expensive kasi, ayan, due to grounding, pag nag-install ka dyan.
Pero yung mga UTP, yung mga higher end niya, yung mga mahaling UTP, medyo kapareho na rin ng price ng mga mid-grade STP. Pero kung gusto mo madaling hanapin at matibay talaga, subok ng panahon, ano talaga, UTP. Okay? Pwede rin STP kung may budget. So, ayan. Dito na tayo sa twisted pair categories. Cat 3, maliliit na to, 4 wires lang, parang sa telepono to. Kakamukha nun sa telepono. 10 Mbps, ah? Okay. Sa VoIP networks, okay? Phone nga. Cat 4, 10 Mbps. Okay, better protection than Cat 3. Both are replaced by newer UTP categories. So, mga luma na nga to. Okay, ito yung shielded, mga anak ko. Yan, may aluminum foil. Okay, may super shielded pa yan. Super shielded eh. Yung bawat pairs na twist may shield. O, diba? Ay, B. Okay. So, ito, Cat 5, common to. Pero ngayon, meron ka ng Cat 5e. Pero may binibenta pa rin Cat 5. Okay, ang difference ng dalawa, well, para naman silang 100 Mbps. Tapos, ang Terminator ay RJ45, ayan po, RJ45. Inexpensive, very popular. Okay. Ang Cat 5e is enhanced version. Ah, uh, may B. Ano ba yun? B. Tumabi ka dyan. Teka lang, B. Ano ba tong B na to? Patayin ko to sa water. Ito, Cat 5e. Enhanced version ng Cat 5. May twisted pairs pa rin. Incorporates better crosstalk reduction method. Oh, talaga? Talaga lang ha. Inexpensive, widely used, within 1 gigabytes per second networks. Okay? Either of which, mabibili mo Cat 5 or Cat 5e, meron yan sa market. Okay? Cat 6, ito yung Cat 6. Itong may plastic na matigas sa loob. Okay? So, ayun, syempre, better insulation yan. Ito, STP pa nga to. Pag may aluminum foil, STP yon. Okay, mahal siya. Mamahalin siya. Okay? So, ayan. Better, bandwidth. Up to 10 GPS. Gigabytes per seconds. Tapos, newer GG45 connectors. Okay? Widely used in modern 1 gigabytes per second networks. Okay? Ang tigas niya, i-crimp. No? Meron tayong Cat 6e, okay? Upgraded, enhanced version ng Cat 6, reduces crosstalk. O yung crosstalk na tinatawag yung data loss, ganyan. Up to, 550 MHz bandwidth, okay? De facto standard on modern networks. Okay, ganito pala itsura niya. Ito yung mga aluminum foils na sabi ko, bawat pairs meron, di ba? Tapos wala na ito, parang wiring na lang siya. Wala na siya nung plastic covering. Okay, then meron din tayong Cat 7. Ito, pinakamahal na to. Cat 7. Mas increased ang shielding niyan. May shield na per pair. May shielding pa dito ng mga buhok-buhok na aluminum. Okay, backbone na to. De facto, standard na to ng modern backbone networks. Provides 10 Gbps throughput. Okay, mabilis talaga. Okay, so ayan. May Cat 7a. Under development pa yan. Okay, wala pa. Kasi pa siya, under development pa siya. Pero soon, siguro, after 2 years, ayan. Twisted pair termination. Paano tino-terminate ang twisted pair? So, syempre, kung dun sa coaxial, may parang pentagon ka na silver or gold thing na metal na pinag-terminate, syempre, ang mga twisted pair tino-terminate ng RJ45. Okay, na ikini-crimp yon. Okay. There are two standards. Ito nga, NT568A and T568B. May difference yun sa color coding. Any of the two standards can be used. Okay? Ang TP patch cable, ito yung tinatawag na ready-made na binibenta sa stores. Terminated na, tested na, pack na siya. Okay? Let's talk about the straight through and crossover. Itong dalawa ang pinakasikat na TIA, EIA standards. Ang straight through implies the TIA standard used on both ends. Ibig sabihin, both ends pareho sila ng color coding, both ends. Okay. Used for connecting PC to a hub or switch. Okay. Ito po ang T568A. Ayan. Ayan yung kulay niya, oh. From left to right. Yan ang kulay niyan. White, green, white, orange, blue, orange, or brown, brown. Ito naman ang T568B.
Yan ang left to right niya. 'Di ba? Ang color coding, 'di ba? White, orange, orange, white, green, blue, green, white, brown, brown. Okay? So, ayan. Kung gusto mong gumawa ng straight through, it's either the T568A ang i-employ mo or yung T568B. As long as pareho ang kulay ang both ends. Kung ito yung kable, pareho ang kulay niyan. Okay? So, yon. Ngayon, ang straight through ginagamit lang for different devices, in connecting different devices from PC to router, ganun, halimbawa, kasi different naman ng PC sa router. Okay, paano naman ang crossover? Iko-combine mo ang dalawang standards. Ibig sabihin, yung isang ano mo, isang end mo ay T568A, tapos ang isang end mo naman ay T568B. Pag magkaiba sila, okay, ito kasi same ends. Yan, same ends. Ito, different end. Okay, different ends. Okay, ayan, magkaiba. Crossover na yan. Kasi ito, gagamitin mo lang to in connecting two workstations or two networks. Halimbawa, PC to PC or router to router. So, ayun, crossover. Okay, basta tatandaan nyo lang, straight through, dapat pareho yung ends ng kulay, either T568A or T568B. It connects two different devices. Ang crossover naman, magkaiba yung ends. Yung isa, T568A, at yung other end ay T568B, and it connects the same devices. Okay? So, ayan. Diyan muna natin tatapusin ang lesson for this week. Kasi itutuloy natin dun sa babang part ng module yung lessons noon for the next week. Okay? So, yan. Ano ngayon ang sasagutan? 'Di ba nasagutan nyo na yung what I know? Ang susunod na sasagutan nyo dito is itong next week natin lesson yung iba. Ito, what I can do. Dito sa what I can do, isusulat nyo yung color code ng straight through cable. Ang hahanapin ko dyan na color combination ay T568A. Yung color combination niya from left to right. Mga modulars, pakisulat sa notebook, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano yung mga kulay? Pag sinulat nyo yung kulay, yung kulay mismo. Halimbawa, blue. O, ganyan. White, blue. Okay? So, ano yan? From left to right, yung tamang color coding ng T568A. Sa mga online learners naman, ito po, narito ang inyong, hindi yan. Ito, ang inyong Google Forms. Siyempre, sulat ang name. And then, ito, select the color code for the straight-through cabling 3568A, left to right. Choose your answer through the drop box button for each number. So, first, left to right left to right ng T568A. Okay, first color, anong first color? Select ka dyan. Okay, second color, so on and so forth. Third, fourth, hanggang 8. And then, submit. Okay? So, din-wrap box ko na siya para mas madali kayo makapag-select ng answers. Ang kukunin nyo dyan ay T568A. Okay? Ito, T568A. Ito mismo. From left to right. Okay? So, yun lang yung dalawang sasagutan nyo for this week. What I know at what I can do. Okay? Yan. 1 and 2. Mga to-do task nyo for this week. And then, graded recitation tayo sa mismong schedule natin. Okay? To check lang kung ano yung mga naalala nyo pa sa lesson. Anyway, madali lang to. Ano lang to, networking cables lang naman. Okay, so thank you very much for watching. Have a great day and mag-aral na mabuti mga anak and keep safe. Bye!